Okay mga tugang, God is good. Talaga mabuoton. Talagang makapangyarihan, ang Diyos. Kaya Diyos maray na hapon sa indog kabos mga tugang, and welcome po sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamong unyan aldaw ning Lunes, petsa 6 kang bulan ning Marso. Sabihon tang primer Lunes de mes. Yun, mga first Monday of the month. Kasi nagpuon ang Marso ning Miyerkules. March 1 baga, Wednesday, first Wednesday to. Kaya ito, nag-igwa kami ning consecration kasi igwa baga itong sa Mother of Perpetual Health Novena. Mga tugang, ibahan tabi nindo si Father Butz ngunya na hapon at sa mga susunod na aldaw, Monday to Saturday, sa satuyang programang Marhay na Hapon, kadako na naman kamong mauukudan, mapapakinabangan. Yung baga ang buhay. Marhay ang satuyang buhay. Kaya kumusta po kamo ngunyan alda? Medyo nagagayong-gayo na ang panahon. Bagamat ang satuyang inibagang panahon malipot-lipot. Iyan. Pero okay naman iyan, malipot-lipot. Pero may aldaw na, day na nagpaparauran. Tas yung mga tinanong kaya, grabe, naapektuhan talaga. At sa mga, igwa ko ding mga tinanong digdi sa Aquinas University ngunya na UST na, so mga manggabaga dyan, nahiling ko nagbuburak. Pero sabi ko, nako, pag inuran ineho, mahuhulog sa mga burak. Pagkatapos dahil mahahaman sa mga mangga. But mga tugang, sana po mag-iribahan kita ngunya na hapon. Pwede po kamo magduman sa DC Jimmy News Online sa Facebook bagay. So magduman nga ni kita yan nga ni, hilingon ta sa, hilingon ta sa Facebook Live kang DCGB News Online. Okay? So, sa iniho ta, okay, mahiling kita duman sa DCGB News Online. At the same time, pakishare na lang tabi ito, So, yun, i-share nindo, pagkatapos i-like tabi manindo. Iyo. Okay? So, yan. Share, okay? At the same time, syempre, sabi ko nga ni tabi, i-like ninduman, So, yon, okay. So, yan ako digdigo niya sa kuyang kwarto. Pagkatapos ka sa kuyang programa, mga tugang, ako man mataoning Zoom lecture duman sa mga Dominican laity, So, nakahanda na ako parang pagkatapos kay niyo another Zoom meeting, Kaya ginamit na ang Zoom. Kaya talaga thanks sa technology, naigwa kita ning Zoom, Kaya itong panahon na ako'y nagbo-broadcast pa mga 1981, lalo kaya itong 1981, 82, 83, talagang manual na manual. May pa itong computer Yaw ka talaga dapat sa estasyon. Harayuon pa kayo itong sa Manila kasi. Kasi doon ako nagpuon talaga mag-broadcast, 1981, So, from Quezon City Avenue, Santo Domingo Church, maduman pa ako sa Fairview. At kaya ito, talaga ang apod nga sa Fairview, Far View. Kasi harayo mga tugang ito. At by the time ako pa ay hindi pa padi, seminarista pa lang ako. At dahil ko talaga pwedeng kalimutan, dahil ko pwedeng lingawan, utang na loob ko yan, Father Larry Faraon, dating OP, may rest and peace, kasi siya po ay saro sa mga naging biktima
ning COVID, nagadan siya sa COVID, So, ganun si Father Sunny Ramirez, may he rest also in peace, ay yan po, mga OP, siya na po ang nag-introduce sa kuya sa media, lalong-lalo na sa radyo, sa ano pa yun, DWRB, sa Radio Veritas Manila, 846. Kaya iba ko pa kay to si Novabilia, kadakol pa mga, kaya ito nailing ko pa nga ni si Father Ben Carion kaya itong panahon. Kaya iba ko kaya si Father Ben Carion. Kaya medyo nagpapasalamat girare ko girare ako, natawang girare ako ning pagkakataon na makapagprograma digdi sa DCGB. Sa programa nga ni na Monday to Friday, 1 o'clock to 2 o'clock, ang marahay na hapon. Yan. Magayon baga, At the same time, sabi nga ni, makahiras kita. Makapaghiras ng, hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon, asin bendisyon. Okay? So, gusto ko pong batiin kasi mayroong comment dito. Si Tere Velarde Padilla. Good afternoon, Father. Thank you very much. Maria Teresa Velarde Padilla. Yun. Thank you very much. Sa gabos sa mga nagdadangog din sa tuya sa indang mga transistor, sa indang mga radyo, 729 kHz. Good afternoon po. Lalong-lalo na duman sa mga taga-Catanduanes, Masbate, kadadadangog kita. And one time, kasusarong, ako nagduman sa Tigawon, nag-agi ako dyan sa may Anayan, banggi na ito eh. Subukan ko nga mag-tune in ako sa 729 kHz DC, GB. Nadagog ko, yan ako ito sa may bandang Baaw. Okay, sabi ko, may reception pa man kaya binabati ko, gapos po ang nagdadangog sa satuyang programa. Ang ngunyan daw, magayon ang pag-urulayan ta. Masabi ka naman, Father Boots, ang sa imong mensahe ngunyan na aldaw? Panahon ng Kwaresma mga tugang, pagirumdumang giraray, magayunon ining ebanghelyo na sa aldaw na iniho, na pinapagirumdum sa tuya, na gayahin natin ang Diyos. Yun. Paano, Father, natin magagaya, maaarog ang Diyos? Pwede ko bang maarog ang Diyos? Ang Diyos, Father, dahil ko manahiling eh. Paano ko maarog ang dahil ko nahiling? Mga tugang. Igwa baga kitang arugan. Ta iniho, sabi nga ni, panalmingan kang Diyos na walang iba kundi ang Diyos na nagkatawang tao na si Kristo. Yun. Yan mga tugang, Kaya arugon ta. Sasabi nga ni Kristo, magayunan ining hamon sa panahon ng Kwaresma ngunyan eh. Sabi ni Kristo, ang turo sa ating ngunyan aldaw, iniho, maging maawain kayo, gaya ng inyong amang maawain. Gusto ng Diyos na maging maawain tayo. Anong awa? Yun. In other words, ikaw ba'y masasabing maawain kung ikaw ay madalas namang husga ng kapwa? Yun. Anyway, pwede po kamo sa kuya mag-text, mag-text po kamo sa kuya o mag-message po kamo sa kuya sa kuyang sa Facebook Live ng DCGB, At the same time sa 0925-811-3851. Okay? At the same time sa 0966-533-8475. Yan. Para mag-urulay-ulay kita. Ang hapot ni Father Boots Ngunyanal daw, paano tama magagaya? Sabi kasi, gayahin natin ang Diyos. Ano ibig, Father? Sabihin, dapat maging Diyos din ako? Ano pagiging Diyos? Sa maliwanag baga sabi, God is love.
Ang Diyos ay pag-ibig. O sa Bicol, ang kagurangnan tang Diyos mumuton. Yan, namumuton. Mamuton. Yan, mga namumuot. Bakong ano ito, nakasimangot. Kundi talagang mamuton. Yan. Di kita maging simangot. Kundi kita gabos maging gaya o arog kang Diyos na mamuton, mapagpatawad, sabi nga ni, mahirakon, maawain, yan. Kaya ini ang sa tuyang pag-uurulayan. Father, paano man kita magiging mawain? Tama ba, Father, na ito na nga, inapinako, talagang grabing pagtios ko na, Father, pagkatapos maging maawain pa ako? Ay, yung baga, inaman talaga ang hamon sa tuya. Sabi nga ni, pray for those who persecute you. Yun, pray. Yun. Talaga importante sa panahon ng Kwaresma mga tugang na talagang sinasabi na ibahanta si Kristo. Duwang Domingo nang nakalipas sa panahon ng Kwaresma na nagpapagirumdum sa tuya. So first Sunday baga, pinagirumdum sa tuya na si Kristo ay dinala ng Espiritu sa disyerto. Pero anong ginibo? Kahit na siya sinugot, sinubukan, tempted, okay? May mga tentasyon, pero ano ang sinasabi sa tuya ng kagurangnan? Kaya natin labanan ang mga tukso. Yun. Tayo ay magwawagi sa anumang tukso. Yun. Kaya natin yun. Alam mo sa tuya sa DCGB, may programa baga every Saturday, 2 o'clock to 3 o'clock. Magayon itong programa ito. Kan Sabado nga pinagpuna na. Ito bagang kaya natin. Kaya! O kaya natin labanan ang anumang pagsubok sa buhay. Kaya natin magwagi. Sabi nga tayo mga Kristiyano ay hindi Kristiyanong talunan, kundi tayo ay Kristiyanong panalo. Hindi talo. Kaya nga, inihong Lenten season, hindi ito nagtatapos sa kamatayan ni Kristo sa krus, kundi sa pagkabuhay na magmuli. Yan. Kasugma, second Sunday na, pinagirumdum sa tuya na di kita dapat mawala ng pag-asa. Sa buhay minsan may kadipisilan, experience sa unta, magdumang kita, makipagsumpong kita, sabi nga encounter kay Kristo. Saan? Si Kristo duman sa bukid o sa bulod o sa bundok. Yun. By the way, mountains are places of revelation. Yung baga mga tugang, nagpahiling ang Diyos kay Moses sa Mount Sinai. Yun. At gusto ko pong batiin din si Boy Mata. Thank you very much, Boy. The Boy, okay? Nagdadog sa tuya ngunyan sa Facebook Live. Okay? Anyway, importante mga tugang, sabi ko nga na mag-iribahan kita at sa tuyang pag-urulayan, paano ta magagaya, maaarog ang Diyos. Okay? Siyempre, arugon ta si Kristo. Okay? Ngunyan, may magayunan din Kaday ta manahiling si Kristo, day ta manahiling ang Diyos, pero siyempre, na pagpapagirumdum iya sa tuya sa iyang banal na kasulatan. Yan. Istorya baga ang sa Bible. Magayunon iyan mga tugang. Anyway, babalik giraray si Father Boots pagkatapos kan mga pagpapagirumdum sa tuwing istasyon. Ang oras po ngunyan ay 17 minutos makalipas
ang alauna ning hapon. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ipinakikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. Okay. Padagos po kita ginaray sa programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombaseo P. At sa tuyang aning pinagurulayan ngunyan na hapon, ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38, ininganing arugunta ang Diyos na maawain. Actually, sa English kasi, arug ni, be perfect as your heavenly Father is perfect. Ano ba ibig sabihin ng perfect? Ibig sabihin ba ng perfect? Yung wag ka magkakamali kasi perfect ka? Hindi. Ang pagayuno talagang translation nga ni Digdio sa iba is be compassionate. Yun. Be loving as your Father is loving. Actually, the perfection means love. Okay? We can only be perfect if only we have love. Kaya pag may pagkamuot ka, perfecto ka. Yan. Iba ko yung sinasabi ang sarong tawang perfect o perfecto or perfecta ay dahil nagkakasala o dahil nagkakamali. Ano? Kaya pwede man kita maging perfect. Ano? Kasi minsan sinasabi, how can you become a perfect person? Because you are never perfect. Of course, yung perfect na yan ay hindi nangangahulugan na dahil ka nagkakamali o dahil nagkakasala. Ang perfect kayan, ang ibig sabihin ka mga tugang, is love. Okay? So, perfection means holiness. Perfection means love. Yan. Yan dapat arugun tayo yan. By the way, gusto ko pong batiin din si Irene Vargas, maray na hapon. At the same time, si Leandro Navarra Gianan. Okay? And of course, nagdadawog ito si Jet Jet. Kumusta ka na, Jet Jet? Dahil ka talaga pababayaan ng Diyos na mahal ka ng Diyos. Yan. Okay? So, yan. And yung mga tugang, padagos kita sa pag-ulay-ulay. Basahin ko nga sabi na sa Ebanghelyo sa alnaw na mensahe ng Diyos sa tuya, huwag kayong humatol. Yan. In other words, pag ang hindi nangangahulugan, pag taong perfect ka, mapaghatol ka. Ito ba sinasabi? Huwag kayong maging mapaghatol. No? Kasi at hindi kayo
hahatulan. Kasi we are not judges. Ano? We are simply followers of the law. Yon. At huwag ninyong sumpain ang sino man. Yan, minsan may mga tao baga na sinusumpa ang ibang tao. May dataman baga yan. At hindi kayo susumpain din. Tandaan natin na, di ba, ang turo sa tuya ang golden rule na daay mo gibuhon sa iba, ang habo mong gibuhon sa imo. Yan, di ba gayon? Yan baga, kung sa tuya talagang uutubon ang mga turo ni Kristo, magayunon ang sa tuyang buhay. Ano? Lang, siyempre, ang nangyayari, inuutob ka, so kagustuhan ta sana. Ano? Alam mo, so itong istorya nga ito bagang Friday, igwa kitang resource speaker. By the way, sa Friday, maghahanap girare ako na mas magayon din talaga igwa kita ning may mahahapot-hapot man kitang mga tugang ta. Ano? At siyempre, sa kuyang ipinipicture, ano? Ang sa kuyang mga tugang na Dominikano man. Ano? So, yun. Nadawag takan Biyernes si Father Ernie Arceo OP, rector ng UST Legazpi, at the same time siya po ngunyan sa muya na prior or superior sa muyang kung apo diyan bossing. Pero sa muya na yung pwede maging bossing ka, sabi nga servant leader. Ano? Yan talaga naman, servant leader. At yan, sabi nga na ang importante na gusto ta, so gusto ng Diyos. Yan importante. Ano ba ang gusto ng Diyos? Di ba? Ang gusto ng Diyos, mag-ibog ito ng karahayan. Yan. Pag ang gusto mo at ang gusto ng Diyos, nagtutugma, nagkukonforme, magayon iyan. Kaya ang sa tuya baga pinag-urulayan ta kay itong panahon na sabi nga kung paano ta ito bagang Biyernes kasi pinag-urulayan ta mga tugang kung kamo nagdangog ka itong Biyernes ano nga ito bagang tinatawag natin pagpepenitensya. Ano? Yun. Ang pagpepenitensya ay ang paggibo ning karahayan. Yan. Yan ang talagang paggibo ning karahayan. Kaya ano bang magayon na karahayan? O sabi na, anong karahayan? Ang magayon na gibuhon, yan ang makakatabang sa tuya. Kunda day talaga. Yung mga ginigibot ang daing kabuluhan, day makakatabang. Kaya magayon haputon pagkaaga, haputon ta, inahapot ni Father Butch pagkaaga. Ano? Inahapot. Ano ang marahay kong gibuhon ngunyan na aldaw? Pag nakasalubong ko yung kaaway ko, kaiwal ko, o pag nakasalubong ko, subay utang sa kuya, anong gigibuhon ko sa iya? Anong gigibuhon ko sa iya? Papahiya ako kay ikaw, nagparautan ka, di ka man nagtatao magbayad. Gigibuhon ko arogan? Haputon mo, magayon ang aral daw. Yan masasabi natin, yan, ginagaya ko ang Diyos. Kaya magayon mga tugang gayahin natin ang Diyos. Kaya sabi nga, Father, gagayahin ko rin si Kristo, magpapapako din ako sa krus. Dahil na, bako ka man kay Kristo, ika-Kristiyano. Sarosa na ang Kristo. Si Kristo, na akin ng Diyos, nag-alay kan sa iyang buhay sa krus. Yan. Pero sabi nga paano ta makakabahagi, makakahiras, sa mga pagtitios ni Kristo. Di baga kung sa tuya kitang maging responsable sa satuyang mga trabaho, kita magiging responsable, yan mga tugang ang
magayon nagibuhon. Yan. Importante yan eh. Yan, makakasabi na, ay, nakikisumaro ako kay Kristo. Kasi, ang pag-ibon ng karahayan, ang pag-arog kay Kristo, ang pag-arog sa Diyos, arugon ta so sa iyang mga ugali. Ano? Yun. Father, gusto kong arugon ang Diyos na ang Diyos makapangyarihan. Alam mo, sa naman ang Diyos. Di ka pwedeng maging Diyos. Ano? Ang bot ko sabihon na pag-arog sa kapangyarihan na primero baga ang Diyos papaglikha. O kita, hindi man magiging tulad ng Diyos na talagang creator. Although, sabi nga ni, kita tinawan ng Diyos na nakapangyarihan maging co-creator. Bakun iyo? Iyon, co-creator. Kaya, bilang co-creator, sa tuyang bakong abusuhon, kundi igalang ang marhay na nilikha ng Diyos. Kasi ang nangyari baga minsan sa tuya, ang nangyayari ay inaabuso ta ang kalikasan. Yan. Yan din kita nagiging co-creator. Tayo nagiging destroyer, hindi creator. Ang gusto ng Diyos na kita, arugon ta ang Diyos, mapaglikha. Yan, mapaglikha. Kaya nga, ito mga inbensyon na ginagawa ng tao, maganda yan. Wala pong masama doon. Lalo sa field ng mga inaapod ng medisina. Ibang mga inbensyon. Yan, mga inbensyon na yan, ibig sabihin, ginagamit kang tao ang king talino na tinao sa iya ning kagurangnan. Yan baga mga tugang. Yan baga yun iyan eh. Ano? So gamiton ta. In other words, pakinabangan ta. Ang gabos na tinaw sa kuya ning kagurangnan, tinaw ning Diyos, yan. Alam mo kayo ito baga sa Genesis, nang nilikha ang tao, ano? Si Adan at si Eva, ang primerong tao digdi sa kinabaan, ano? Sarong babae, sarong lalaki, sinabi ng Diyos sa inda na pagyamanin ninyo. Ano? Ibig sabihin, palaguin ninyo kung sa tuya atamano nindo ang sakuyang ginibo. Yan. Yan magayon. Inaataman ta. So, kung inaataman ta, tayo nagiging katulad ng Diyos. Yun. Because ang Diyos, mga kaibigan, tinawag kita ng talino to take good care of creation. Yan. Anyway, babalik po giraray si Father Boots pakatapos kan mga pagirumdom at ang oras tabi ngunyan ay 30 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Today's Spaghetti. Ang Wise Spaghetti. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Redicon. Ilabas ang multilakas. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Pag Today's Spaghetti Sauce na, ang wais spaghetti. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus sa Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus sa Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch.
sa Legazpi City Branch. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Rabies. Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sa tuwingan ng pinag-urulayan na kung paano ta maaarog o magagaya si Kristo. Okay? Gusto kong ibalik sa indo, sabi sa Ebanghelyo, kung yan daw, mensahe ni Kagurangnan na arugon ta, tularan natin si Kristo. Ayun, naman talaga, apod sa tuya, Kristiyano. Bako niyo, magiging mareha sa tuyang buhay. Gusto kong i-share sa indo, may nahiling kasi ako, magayin iniyo, 10 paagi na sa tuyang maaarog si Kristo. Okay? Actually, to become more like Christ. Hindi talagang maging Kristo, talagang Kristo, kundi sabi ko, isa lang ang Kristo, but sa tuya nga ni become like Christ or Christ-like. Ang primero, hindi ba nga alok sa tuya? Ang unconditional love. Okay? Yun ang sa tuyang pagmamahal, dapat daing condition. Ano? Tanda natin, there were no conditions to His love. Ano? Hindi naman sabi ni Kristo, sige, kamong mga tao, magbakli muna kamo, magpakabuti muna kayo, at ako ay magpapapako sa krus. Pakubaga, Dayman, He died even for the murderer, for the rapist, for the liar, for the homosexual. He died for everyone because we are all sinners. Ano? Sabi nga, with His body, He paid the price and endured the punishment that was meant for us. Nakita dapat nga ni ang parusahan, kita nga ni ang dapat ito bagang yung magkamit kay itong mga kaparusan, pero because He loved us, He died for us even though we were sinners. Why? Because His love is unconditional. Iba gayon iyon. Minsan may mga magulang, nonoy, nene, magiging kitang mahal kung ika ay maging first honor. Ika magiging mahal, kung ika magsunod sa kuya. Yung baga, pero may kita may kondisyon,
So, are you loving persons unconditionally? Yun, para condition palagi. Condition. Mamahalin kita kung nang may kung. Okay? So, do you love the beggar the same way that you love the pastor or the priest in your church? Yun. Yan ang minsan eh. So, yun talaga importante. Unconditional love. Okay? So, yan. Yan ang importanteng arugunta. May haliunta yung mga kondisyon. Ano? Yan, arugunta si Kristo. Love like Jesus loved. Okay? He loved the sinners. Ano? Mahal niya ang mga tao. Ano? At sa pagmamahal niya, bako isa na, mga mahal, ang mahal ko lang itong mga nagtatabang sa kuya. Kamong baka na nagsisirimba, dahil ko kamong mahal. Ano ka si Father? Bako man. Ano? Kasi mahal ni Father, kaya nga ang importante, ang Diyos sa tuyang irani sa tao. Bakong irayo sa tao. Yan ang importante. Yan. Nahiling. Ano? Sana sa programang Marahay na Hapon, nagpapagiramdam sa naman tabi, na magkameron utang kita. Sabi ba ni Kristo? Sabi ba niya, maaaraman na kamo ay mga tagasunod ko kung kamo ay may pagkamuot sa lambang saro. People know that you are my disciples if you have love for one another. Okay? So, saro pa yan. Number 2, parang arugon ta si Jesus, parang gayahin natin si Kristo. Igwa kita dapat ning prayerful life. Ano yung prayerful life? Maglaan kita ning panahon permi mga G. Ang pagpapanga-G ay hindi lang yung pagbabasa ng nobina o pagluhod o pagpunta sa simbahan, kundi ang pagpapanga-G ining apod kay ni pag-experience to encounter and experience the presence of God. Yan, that is prayer. And at the same time, you remember God. Pag narumduman ta ang Diyos mga tugang, irarayo kita sa anumang karatan. Totoo yan eh. Aputugo ka mo. Kailan ako o kamo nagkakasala o nagkakagibo ning karatan o ning kasalaan? Pag sa tuyang isinasantabi o nililingawan, may Diyos. Yun. Sasabihin, ano man, yun, nalilingawan ta. Kaya, prayerful life. Bakit? Anong ginagawa ni Kristo? Okay? Jesus often withdrew to lonely places and prayed. Ayan. Jesus would spend daily prayer with the Father. Okay? Importante mga tugang yan. Ang personal relationship with God the Father. Arugon ta si Jesus. May personal na relasyon sa Diyos. Kaya nga, hindi ba, sa tuyang sinasabi, pangagyon, ang hindi, my Father who is in heaven. No, our Father. Yun. Relationship. At pag mayroon kang personal na relasyon sa Diyos, you will spend time with Him. Yung baga, pag amigo mo sa rong tao, day mo, day ka na, busy pa ako. You always have time for that person. Yung baga, kaya maraman mo, kung iyan taong yan mahal ka, pagtitawang ka ning panahon or time. Pag day ka na tinatawa ning panahon, o halimbawa, may agum ka, day ka na pigtatawa ning panahon. So mga aki mo, day ka na pigtatawa ning panahon, nalingawan ka na. Kasi sabi nila, busy ako, mama, papa, sa trabaho. I don't have time for you. Kawawa naman. Yan ang importante. Number 1, how to become like Christ? You have to have unconditional love. Yun ang condition. Walang kondisyon. Bakit mahal mo ako? Kasi mahal kita eh. Tapos, wala na. Yun. I love you because
Period. Hindi ba? I love you because you are maputi. Magayon. Makuarog kaan. I love you because I love you. Basta I love you. Wala na. I cannot explain why I love because yung sinasabing tunay na pagmamahal. Then, pangalawa, spend time with the Lord in prayer. Okay? Dapat may priority ang Diyos sa buhay mo. Priority. Kaya hindi yung sasabihin, busy ako. Mas importante ang trabaho ko kaysa sa pagpapangaji. Tandaan natin, ang trabaho mawawara. Pero ang Diyos dae. And why should we put importance sa mga fleeting or temporary o sa mga nawawara? Yan ang hapot ko. Mawawara. Kaya give importance sa mga bagay na permanente na di nawawara. Okay? So, do you remember God only when you are in trouble? Or when you are about to go to bed? Or do you remember God constantly? And that's why you communicate with Him. Yun. O kasubagong sabi ko, Lord, thank you. May magay na panahon. Okay, thank you. Yun lang. Alam mo, simple lang naman eh. Simple lang. Nadangog ko, magayon ito pala si Bishop O'Connell duman sa LA. Talagang ang ginibo niya, simple lang, pagpapangaji. Okay? I love you, Jesus. Yun lang. Simple lang baga. Yun. Remember, He is always with us. Ang Diyos palagi ako sa tuya. Talk to God every day. All day. Okay? That's all prayer is. Having a conversation with God. Anyway, mga tugang, babalik po girari si Father Boots pakatapos kan mga pagirumdom at sa kuyang ipadagos ang mga bagay-bagay o paraan how can we become like Christ. Kasi ang hamon sa tuya ngunyan mga tugang, sabi nga ni, maging maawain kayo gaya ng inyong amang maawain. In other words, ngunyan daw sa Ebanghelyo, pinapagirumdum sa tuya, arugon ta ang Diyos. Arugon ta si Kristo. Yan. Mga tugang, oras ko niyan, 45 minutos makalipas ang 1:00 hapon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magaling lang ang mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the Third Ceder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The Third Ceder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the Third Ceder Meal. Tickets available at your local parish. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at yun na nga ni sa tuyang pinag-urulayan mga tugang na gayahin natin si Kristo, tularan natin si Kristo. Yun naman talaga ngayon na hamon ng Kwaresma. Hindi naman dapat gayahin natin si Kristo, magpapasan tayo ng krus, maglalatigo tayo, okay, magpapako tayo sa krus. Hindi. Gayahin natin si Kristo, yung kanyang magandang ugali. Ano? Gayahin natin, hindi naman, ay magpapahaba ako Father ng buhok kasi si Kristo baga mahaba ang buhok. Hindi po. Okay? Okay, tumatawag si 8245, may share yata. Okay, good afternoon. Yes. Paano natin gayahin si Lord? Tatlo. Ang una yung naroon ka sa mga makasalanan. Very good. So, ibig sabihin, huwag mong hiwalay ang sarili mo sa makasalanan. Mahalin mo ang mga makasalanan. Tama, tama yan. Ano? Tama, ano pa? Kilala niya yung kilala niya po si Pilato, yung purpose of life. Yan, importante. Sandali ha. Importante talaga aramin ang purpose of life. Very good ha. Okay, ano pa? Pangatlo. Yaon siya sa mga burabog siya kasimbagan, tapos attractive ang mga critics sa iya question. Iyo, ta siya ang karunungan. Yan. Importante ang laman tapos pangluwas. Iyon. Internal, bako external. Iyon. Oh, thank you very much. 8245 ha. Yan, thank you. Very good. Okay. Okay, sige ha. Thank you 8445 sa sharing mo ha. Magayon, okay. Yung mga tugang, totoo naman talaga yun eh. Kung gusto natin arugan si Kristo, wag mo natin husga ng mga makasalanan. Kaya sabi ko nga ni baga, number 1, ang importante, inihungani na maging unconditional love. At gusto ko rin palang batiin si John B. Barbonio. Sabi niya, nagdadaw po kami si Brother Can programa dito sa bahay sa San Ramon, Tabaco City. Kakawi ko lang dito sa amin po. Okay, thank you and welcome John Barbonio. Okay. Magayon baga mga tugang, talagang dahil kita dapat magminos sa kapwa. Parang arugon ta si Kristo. Dahil siya baga nagminos, kundi nakisumaro, nakisaro, nakiisa sa satuya, except sin. Okay? So, yan, number 1 yan, unconditional love. Pangalawa, sinasabi parang gayahin natin si Kristo, tularan natin ang kanyang pagiging mapagdasal. Ang pangatulo, yun nga ni, medyo dipisilon iniho. Dipisilan man talaga iniho, magpatawad, forgiveness. Ang sabi ba ni Kristo, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Yan. Patawarin? Ano ako? Ulol? Bakit ako magpapatawad? Niluloko na ako, Father. Magpapatawad pa ako? Alam mo, ang pagpapatawad is not a sign of weakness. It's a sign of self-control. At pag may self-control ka, a sign of strength. May iyan. Kaya si Kristo baga, yun sinasabi, of course, it is not easy to forgive someone that has hurt us or who has talagang sinaktan tayong deeply. It's not easy. But with God's grace, importante ni ang sinasabi, Lord, difícil magpatawad, pero dahil pinatawad mo rin ako papatawarin ko rin ang taong yan. Alam mo, kung ang satuyang
pagpapatawad nakabase sa pagpapatawad sa tuya ni Kristo, sasabi talaga sila, forgive us as we forgive those who have sinned against us. Yun magayunon, ano? Kaya it is only in forgiveness, after all, na tayo ay naligtas. Yun mga ang kapatawaran nagdudulot ng kaligtasan. Yan. Ang pang-apat, naarugunta. Arugunta ang sa iyang mapakumbaba na ugali. Humility. Ano? Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 10, talata 45, for even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. Yun baga-magayon nun. Kahit na nga siya, hari ng lahat ng mga hari, siya ay naglingkod, nagpakumbaba. Alam mo, ngunya na Simana Santa, mahiling ta. Yung paghugas baga ng mga paa ng mga apostoles, saro yan mga tugang na pagpapakumbaba. Yan. Ano? Ngunya panahon kasi, magpapakumbaba. I am entitled, Father Grabe. Entitled na siya. Alam mo, man makikitang entitlement. Alam mo, ang problema kan mga panahon ko yan, mga entitled ako, Father Dapat lang. Alam mo, there was a time na nakaulay ko, kasi kadaklan sa tuya mga tugang, na nabubuhay, dapat lang. Alam mo, alisin na nga natin salitang dapat lang, mapanghusga ka Alisin natin yun. Alam mo, palitan na natin. Ano? Sana, alisin na rin natin sana. Ang gawin natin ay, marapat. Yan, marapat na gawin. Yan, marapat na gawin. At magiging sapat na gawin. Yan, mas maganda yan. Kaysa hindi, dapat lang kasi, dapat ka lang Yun, ang sisi ka na. Yun, hindi po. Remember, being humble is surrendering yourself under the mighty hand of God. Okay? After all, we are children of God. Alam mo, siyempre, pag ikaaki ng Diyos, magpakumbaba ka. Bakung mayabang, hambugon, may data yan. Ang Kristiyanong hambugon, bakung Kristiyano, maarog ka kan ni Satanas, kan Diablo, hambugon bagaan. Ang panglima, parang arugon na si Kristo, importante ni talaga. Magbasa kita ng tataraman ng kagurangnan. Importante yan ang Biblia, tanggapon ang mga sakramento, magsimba, yan. At pagadalan talaga ang tataramon ng kagurangnan. Nahiling ba ganin mga tugang kung paano nalampasan ni Kristo ang anumang pagsubok o tentasyon. Ano sabi ni Kristo? Nasusulat. Yan, nasusulat. Sabi ni Kristo. Ang sabi ng Diyos, yun. Hindi ang sabi ng tao. O kasugma nga sa Ebanghelyo, ano sabi, nadawog ni, this is my beloved Son. Listen to Him. Ini ang sakuyang aki. Magdangog kamo sa iya. Yan. Pero siyempre ka para dangog tangon yan. Mag-ingat ka mo kung anong sa inyo na dadangog. Tadipisil yan. Dapat dangugunta. Ang Diyos. Yan. Ang tataramon ng kagulangnan. Yan. Ano ang gusto ni Lord? Yan. Okay? Tanda natin. When Jesus was tempted by the devil, every single one of his responses were the word of God. He used it as a sword against the devil and he won. Yun talaga importante yan Kaya importante talaga Kaya aral daw sa tuya man na hahagad sa Diyos na ano naman kaya ang mensahe. Uning nga ni mensahe ngunyan daw sa tuya ngunyan sa maray na hapon ang mensahe arugon ta si Kristo. Maging mawain tayo
Mapagmahal tayo, huwag tayong hahatol, magpatawad tayo, magbigay tayo, sapagkat sabi nga, sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginamit ninyo. Yun, ano bang standard natin? Standard of compassion o standard of perfection? Yun, compassion, mawain. Okay? Tandaan natin, yan gusto ni Lord. Number 6, compassion, maging mawain. Tandaan natin si Kristo, perming mahirakon. Yan. Sympathetic and concerned for the sufferings or misfortunes of others. Yan, mahirakon. They arog kang iba na sasabihin, ay, talagang arog bagang kan, talagang kasalanan niya matalaga yan eh. Isay kita magparusga. Importante, kita maging maawain. In the world we live right now, people only worry about themselves. Sabi nga, what is it for me? Yun. So, nalilingawan ta ang ibang tao. Ang pangpito, hanapon ta permi ang kagurangnan. Seek first the kingdom of God. Sabi nga, hanapon ta, seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Okay? Importante yan. Sa buhay, arugon ta. Si Jesus baga permi, Number 8, magayunon gibon, parang arugon ta si Jesus. Magkaigwa kita ng self-control. Okay? Importante sa buhay yan eh. Self-control. Kontrolan mo ang sa imong sadiri. Kontrolado. Tandaan natin, lahat ng mga sasakyan, may brake. Kahit anong sasakyan. Sa dagat, yung eroplano, kapos may brake. Anong ibig sabihin? May control. Sapagkat importante yan, na may control yan. Kung di ay kontrolado, delikado. Pati yung mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana, sabi nga ni, arugon ta si Kristo. Yan. Paano ta maarog si Kristo? Arugon ta ang sa iyang mga magayunon na halimbawa na tinaw sa tuya kan siya nabubuhay padigdi sa daga. But anyway, nagpapasalamat po girari si Father Boots. Nagpapasalamat po ako niyang si June nasa production, at the same time si Tricia Litana, at the same time si Chat Astor. Okay, thank you very much po dyan sa estasyon, at sinda ang nagpagibo ng paagi na kita ay padagos na makahiras ng kagayunan lalo sa programang Marahay na Hapon. Abangan na po ang susunod na programang Usapan Pamilya. Press and advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing